Rinekrut yung mama ko sa utangan daw sa pang-araw-araw. Ngayon, ang sabi nila, may insurance daw, 40 daw. 40 daw ang makukuha niya Kasi kung mamatay siya. parang dalawang passbook. Follow up ni nanay, kasama yung pinsan niya, nabigla po kami doon. Kasi imbes na mag-follow up muna, nadagit siya sa amin. Hindi kami nagpapaliwanag na dahil hindi kami makarason dahil siya hindi nakikinig na. Tapos, magbanta siya, ganyan pala sir, i-radio to kayo. Problemadong lumapit sa aming tanggapan si Telma Lita, residente ng Castilla, Sorsogon. Ang kanyang reklamo ay inaway raw kasi sila ng branch manager ng isang lending company matapos niyang humingi ng update sa insurance ng kanyang namayapang ina. Rinekrut yung mama ko sa utangan daw sa pang-araw-araw. Ngayon, ang sabi nila, may insurance daw, 40 daw. 40 daw ang makukuha niya Kasi kung mamatay siya. parang dalawang passbook. Kasi mahirap lang kami. Opo. Kasi sabi niya, para daw pag namatay siya, hindi kami mahirapan sa panggastos. Kasi hindi ko po alam, sir, kung branch manager yun o kung ano lang po yun doon. Hindi mo sigurado Hindi kung ko sino. po sigurado yun. Baka naman tagalinis lang yun doon sa Hindi opisina. po, maano siya, masungit talaga. Masungit. Pilit din naming kinuha ang panig ng Orange Grove Lending Company. Subalit, tumanggi silang magbigay ng kanilang panig hinggil sa reklamo laban sa kanila. Kaya minabuti na ng aming programa na idulog ang problema sa tanggapan ng Security and Exchange Commission. Si nanay, yung beneficiary, pwede naman siyang sumulat sa amin and attach yung document na available sa kanya. Ayaw po. Para mapag-aralan natin. Huwag ka mag-alala, nanay. Sasamahan ka po ng team namin. Aalalayan ka para maiparating mo po yung formal mong reklamo at mahabol natin yung lending company. Ora mismong sinamahan ng aming team sila Telma sa tanggapan ng SEC Region 5. Hi RD, good afternoon po. Pero wala pang 24 oras matapos makapagsampa ng formal na reklamo sila Telma sa naturang ahensya, ay agad silang nakatanggap ng pagpapatawag mula sa lending company na kung saan ay nakahanda na raw ang insurance na matagal na nilang inaantay. Kaya naman, ora mismo na naming sinamahan sila Telma kasama ang kanyang kapatid na si Rodel papunta sa Orange Grove Lending Company. Pagkarating sa opisina ng lending company, agad naman kaming sinalubong ng kanilang financial clerk na si Ivy Rose Nacional. So kayo po ma'am yung ano po? Accounting. Accounting. Kaso ng mga sa requirements. Okay. Ang 60 above po is 10,000 na lang po ang makiklaim. Pag for 59 below po, 20,000. Pag magto na lang po, 10,000 na po mamaya. Bali 20 lang po makukuha. Dapat po, madam, pinaintindi nyo yung mama ko kasi matanda na. Kasi pabalik-balik din sa aming naniningil. Sabi, ang inano namin yan, insurance nima kasi wala naman kayo makukunan. Hindi. Nag-follow up kami dito. Sinamahan ako ng pinsan ko. High blood talaga yun. Makailang minuto pa ay dumating na rin ang kanilang branch manager na si Lito Limbagan. At dito, pinaliwanag ng mabuti ang nangyaring miskomunikasyon sa kanila ni Telma. Bali po, ang process dito ma'am is 3 months. Kasi yung namin, pinaka-main is Davao. Follow up ni nanay, kasama yung pinsan niya, nabigla po kami doon. Kasi imbes na mag-follow up muna, nadagit siya sa amin. Hindi kami nagpapaliwanag na dahil pinanagalitan na kami.
So nauna po yung galit. Siya pong nauna nagalit sa amin. Kaya hindi kami makarason dahil siya hindi nakikinig na. Tapos, nagbanta siya, ganyan pala sir, i-radio pa kayo. Mag-radio po kami sa inyo na yung oris drug, ang tagal naman magbigay ganito, kung hindi nyo ibigay. Sa tinanong ko, ikaw po yung mama mag-claim, siya hindi. O bakit po ikaw ang atat na mag-claim na hindi naman talaga namin sa iyo ibigay, na hindi kayo ang mag-claim. Si Rodin Marinho po ang kailangan namin. Pasensya na po sa nangyari. Ano ko lang, hingi ako ng pasensya na dinadamay ka doon sa hindi namin naibigay. To, kung nandito lang po si Kuya, nung pag-follow up nyo, talaga ibigay na namin kasi siya po mismo ang mag-claim talaga. So ibig sabihin po, hindi po yung cause ng problema dito po sa opisina niyo, Ay, kundi hindi, doon ma'am. po sa main. Sa main po, wala sa amin dito. Apo. Kasi- So ngayon po sir, na naandito na po si Oo. Mr. Maranyo, siya po yung nakasulat na beneficiaryo, ano po yung mangyayari ngayon? May bibigay na po sa kanila yung Automatic, hinihingi ma'am, nilang, is mabibigay ko na po. magkano naman po yun? 20,000 po ngayon ma'am kasi 20,000. dalawang accounts po ni ma'am Laura Marino. Ito po Kailangan- nakakapatunay ma'am na galing po sa ito office po to. Approve. Dalawa po. Talagang walang pa yung pinapanigan. Nakakatulong talaga. At paalala naman niya sa kanilang masugid na customer. Huwag po kayong mag-alala sa mga assistants niyo kung ano may mangyari. Talaga ibibigay namin kung ano yung para sa inyo. Hindi rin makapaniwala ang magkapatid dahil mabilis na naaksyonan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ang kanilang problema. Po sa Orange, nagpapasalamat din ako kahit ganito yung nangyari. Maganda rin kasi patunay na nagbibigay rin talaga po siya ng insurance. Kaya nagpapasalamat ako sa Ako Bicol, Ora mismo, sa tabang kan Ako Bicol. Grabing pasalamat ko talaga po, madam. Kung makukuha ka mo, dahil na-resolveran sa problema, me.